Why putting a book? EK Higher Secondary Secretary ay sama Muzapi Sarasandrana Nakoi Mayambo warmly welcome story Amadi Nakoi Nasi Maham Masida Pulam Nepana Awan Nungai Ki Saruk Yamin Nawa Pangati ay Gipong Yamin Nungai Ki Loina na ay ginusidara dengan kendra lagi lingpir pa dilinaw marumapang season kaya mugsuay na kurung dari adu loina na Manipur Pradesh Congress Committee ki kahit lagi tungan pa General Secretary Vice President tungan pa Congress ki loina na kote mag Coba PCC ke Advocate Singh pun mengusung ay sokan daraga kay Purwachari ay ngarang Oktober ki tarik po dipan ni nukil ki po ngamada ay pare ay si isam na ay sumna waris hasi Kali ko pa, kada siya ay nagkawag pa ito ay isang na walis hawag sa loob. Ado mo walis hawag ito itong sawado. Bida ay ngarang kung nga malapakay. Ado mo nung ayaw mo na. Nasi mayam po naman ang kanaw, wala may balagi. Tungan ba? Bro, kaya lagi tungan ng pagkiki kaya na kanaw, wala may balagi. Okay? Nasi Oktober ke dari kumapan ay hogya magdima port na matong kirak na maralay te jas karata twidong pa anuba nadi bigaya malay te hay na hogya magdima matong kirak na ay si Darabat ke Higher Secondary School ke pasila ay mayam po na musimong mangga Lepi ay hak paidog na miyam na lang na binumbasuyan at ay kalimtagin natin isa simbo tungda apabami warak na ba na ko'y disiplin busyam na ba na ko'y po apabami wainan na bagila magta wala na lepalay ka ng kundero ba at kita magta ay bumaralay ko ay uruban eh Hogje, Port na suay ko maralay tire kaya kado pire, loina na, ay su makata na, ay di posisi na laylingay, ay di panggal sina laylingay, ay di tungas sina laylingay, isa sing na koy bo, may masing tapi gini, tunggi posisi na chung malambi kaya ay di ang masakit na utki gani, ike Higher Secondary ki nung sisira baisas kung di damagsa, ay di posisi. Shira masulep tigani wadal sarana ngati ka. Ano ba kasi binungayo mi ko basta. Eko ginsa krama class niya panto kita krawaisan. Kasi ay panto ko ay ko wala ay kita krama ay khamang ng desa si mayama ka wala Ang makailan sa Harawalu, na ko'y wala, halag kini ko, ay ko'y wala, lahat kini ko, ay na ko'y nag-iat na na yung sigura, ay kamaw na na yung pagigyan, minsan na pala ay bitagin-bisin, kamaw din. Na ko'y po na magsiyay, kumuwalo, luna na si Mapam, sila si video, ayaw video, magkalimag, inaman yung pagse, ko'y, at siyong magina magkahinkise, at siyong magina magkalipidi, jay Imam Manipur! Long live EK Higher Secondary School, long live! Lalman!